So, ito yung dalawang slime na binili ko kay Slime. Wow, ang galing guys. So, ang sarap nilang laruin guys. Hi guys, it's me Blessed. Welcome back to my channel. If you're new here, please subscribe to my channel for more videos and updates. So, ngayon guys, mag-aano tayo yung i-review na natin yung slime ni Slime Fairy. Kung hindi nyo pa napapanood yung pag-unbox ko ng nito, yung mga binili ko muna sa Shopee shop niya, panoorin nyo. So, ngayon, magpapakita muna ako ng kamay. So, hindi ako magpapakita ng aking mukha sa buong video. So, let's get So, started. ito na siya guys. So, na ako. So, back na ako guys. So, ito yung dalawang slime na binili ko kay Slime Fairy. Tapos, pareho pa silang parang pagkain. Ito, parang cookies siya. Tapos, parang bang spread siya sa bread. Okay, so, ito siya guys. Yan. Oreo tsaka Nutella. So, ang mauuna kong lalaruin or i-review ay ang Nutella. So, talagay ko lang dun yung Oreo. Tapos, meron pa siyang tape, guys. Nakaseal talaga siya mabuti. So, nakapagpatulong na ako, guys. Pati yung Oreo, tinanggal ko na para hindi na ako uli magpatulong mamaya. So, ang galing niya talaga, guys. Nakaseal para siguro pagka kahit man nabuksan yung takip ng container, hindi pa yung tatapon ng slime. Tsaka, worth it siya, guys, na 150 pesos. So, buksan na natin, guys. Okay, ang cute na talaga. May slime warnings pa siya. Wow! Okay, so ito siya, guys. Okay, wait. Napaka-sticky niya. Wow, ang amoy niya talaga, guys. Chocolate. Amoy na amoy chocolate siya, guys. Wow, ang galing, guys. Hindi ko nga alam kung paano ako kumuha ng ganong scent, pero ang bango. Napaka-amoy, parang may pagka-close na siya sa amoy ng Nutella, guys. Okay. So, labas na natin lahat, guys. Okay, tapos laro na tayo. Okay, so, yan. Nalalabas ko na yung lahat. So, ito, guys. Yan. So, nailabas na natin lahat, guys. Tapos, ang poke niya, guys, ang sarap niya din laruin, gano'n. Makakagawa ka ng bubbles. Yan. Ang galing, guys. Para akong naglalaro ng chocolate na napaka-sticky lang talaga. Pero, yeah, para talagang yung chocolate talaga siya, guys. Para ka naglalaro sa chocolate na namuo. Parang talaga siyang chocolate, guys, kasi napaka-sticky niya. Tapos yung pati yung smell niya nakihalo din. Okay. Nag-enjoy akong laruin to, guys, kasi nakakamake ka din ng bubbles. Ang nice niya. Tapos, kahit ganun, guys, parang pwede talagang nakasil talaga yung lalagyanan. Talagang ganun, guys, kahit nakailang bubble wrap na talaga siya, guys, as meron pa talagang tape yung lalagyanan. Napakahirap ng tanggalin. So, ang next natin, guys, ay ang Oreo. So, mabilis lang tayo dito para hindi na mag-stick yung hands. Wait lang. Napaka-sticky niya. Okay, so i-stick ko lang uli yung mga natdikit sa akin na para hindi siya kumulay dun sa white na Oreo. Kasi, syempre, guys, para magiging siya. Sige, babalik na ako mamaya sa Oreo. Okay, linisin ko. Okay, guys, so nag-move on na tayo sa Oreo. Mag-move on pa lang pala. So, open natin. Wow! Ooh, ang cute naman ito, guys. So, ang scent niya pala ay vanilla, guys. So, talaga parang Oreo siya. So, ang galing, guys. Paano naging scent na ganun, diba? Tapos, akalain mo ba naman sa Nutella? Ganun din siya, guys. Kasing amoy siya ng Nutella. Okay.
Diyan. Okay. Napaka-sticky niya, guys. Pero okay lang yun sa akin. Wag lang yung parang against sa review ko na napaka-sticky talaga. Uy! Dito may lapo na foam beads. Ay, may foam beads talaga to, guys. Dumami lang. Ay, oo. Foam beads talaga siya. So, ang sarap yung laruin, guys. Hindi siya ganong pokey, pero ang sarap nilang i-stretch. Siyempre kasi parang naarangan na siya ng foam balls, kaya siya hindi ganong, pokey. Pero ang Nutella kasi wala siyang foam balls. Foam beads. Yun. Okay, ang sarap na paglaruan, guys. Parang hindi ko maitigil yung paglaro. Oh, yan. Ang sarap talaga, guys, paglaro. Parang, ang sarap nilang kainin. Ganun, guys. Parang yummy ng smell. Okay, sabi ko nga, nung sa last video ko ng unboxing, yung nagsasabing yummy, hindi mo talaga pwede kainin ng slime. Syempre, may borax yan. Meron pa yung iba't ibang mga nilalagay. Okay, so hindi talaga siya edible. Yung iba talagang parang gumagawa sila ng pagkain wala sa slime, pero dapat hindi talaga yung kinakain. So parang siyang hindi nagiging sticky after mo siyang laruin ng long time, guys. Kasi wala nga na sinabi niya. Ito naman sinabi ni Slime Fairy, guys, pagka talagang tinagalan niyo yung paglaro, hindi talaga siya gano'ng nagiging sticky na. Tapos ganyan siya, guys, yung pinagkalabasan. Ang na-enjoy ko to, guys, kasi talaga yung scent, para talaga silang pagkain. Kahit hindi man sila, kahit maliit lang, pero parang nagiging stretchy sila, ganun. So, parang naku-confuse ako kung paano to ginawa. Ayun. So, syempre, guys, pagkatapos nyo maglaro ng slime, kailangan nyo maghugas ng kamay. And, kailangan din kayong maglinis. Para matulungan si mami o si daddy. Syempre. Kasi, kayo naman yung nagkalat niyan eh. So, yun. Okay. So, hindi naman pwedeng aasin nyo kay daddy at mommy na kinalat nyo yung gamit tapos pa lilinisin nyo sa kanila. Kaya kung kanino man tumutulong, syempre, kailangan tutulungan pa rin natin. Oops! Ang container. Okay. Lagay na natin yan dyan. So, nasulit naman ako, guys. Kasi at least, hindi siya tumapon. Hindi siya katulad ng parang last kong slimes na talagang parang, yung in-unbox ko, guys, dati, yung first na in-unbox kong video, talaga may mga dry na slime sa gilid. Pero ito, guys, hindi. Kasi yung slime na yun, guys, hindi nakaseal. Ito, talagang nakaseal. Kaya siguro hindi nag-dry ito. Kasi nakaseal siyang mabuti. May takip siya. Tapos, naka-close tight. Yung isa, niya talaga. Yung madali lang mabuksan, ganun. Tapos yung isa, melted na. Okay, so, yun na yun, guys. Thanks for watching. Okay, please don't forget to like this video, subscribe to my channel, and hit the notification bell for more videos and updates. God bless us all. Love you, guys. Bye.